Sa loob ng munisipyo ng San Jose, tila may sariling mundo si Alice. Siya ang tagapamahala ng social welfare and health desk. Sa likod ng kanyang glass window, nakasuot siya ng mamahaling alahas at laging abala sa pagpindot sa kanyang mamahaling cellphone. Para sa kanya, ang mga taong nakapila sa labas, ang mga magsasakang may kalyo sa kamay, ang mga nanay na may bitbit na umiiyak na sanggol, at ang mga matatandang halos hindi na makalakad ay mga istorbo at madungis. "Susunod!" Sigaw ni Alice, hindi man lang tinitignan ng matandang babae na nasa harap niya. "Ma'am, kukuha lang po sana ako ng maintenance para sa high blood ng asawa ko. Sabi po ni Mayor, libre na daw po ang isang buwang supply eh." Pakiusap ng matanda. Inirapan siya ni Alice. "Isang buwan? Akala nyo naman sa amin ang paggawaan ng gamot. Heto, 10 tableta lang ang available. Magpasalamat ka at binigyan pa kita." Ang totoo, ang natitirang 20 tableta ay nasa loob na ng bag ni Alice. Pag uwi niya sa gabi, ilalagay niya yon sa istante ng kanyang maliit na butika at general store sa kabilang bayan. Doon, ang gamot na dapat ay libre ay ibinibenta niya ng doble ang presyo. Sa dulo ng mahabang pila noong Martes na yon, nakatayo si Mang Cardo. Siya ay isang hamak na construction worker na nawala ng trabaho. Ang kanyang 7 taong gulang na anak na si Junjun ay may malalang impeksyon sa baga. May reseta siya para sa isang malakas na antibiotic na dapat inumin ng 14 na araw nang walang patid. Nang makarating si Cardo sa bintana ni Alice, halos magmakaawa siya. "Ma'am, pakiusap po. Kailangan po ng anak ko ang 14 na piraso nito. Sabi ng doktor, mamamatay ang bata kapag hindi na kumpleto ang gamutan eh." Tinignan ni Alice si Cardo mula ulo hanggang paa. Amoy semento at pawis ang lalaki. "Wala kaming stock ng ganyang karami. Heto, 3 piraso lang. Huwag ka na maipagtalo. Marami pang nakapila oh." "Pero ma'am, 3 lang po to eh. Paano ang susunod na mga araw? Wala po akong pambili sa labas eh." Naiiyak na sabi ni Cardo. "Kasalanan ko bang mahirap ka? Umalis ka na rito bago ko patawagin ng mga security." Dahil sa takot at hiya, umuwi si Cardo dala ang 3 tableta. Sa gabi, habang nanginginig sa lagnat si Junjun, pinainom niya ang gamot. Ngunit sa ika-4 na araw, wala na siyang maibigay. Sinubukan niyang bumalik sa munisipyo, ngunit tawa lang ang nakuha niya mula kay Alice. "Bumalik ka na naman? Sabi nang wala, di ba? Makulit ka rin eh." Noong gabing yon, pumanaw si Junjun. Ang huling salita ng bata ay tawag sa kanyang ama, habang ang katawan ay unti-unting kinakapos ng hininga dahil sa impeksyong hindi napatay ng dahil sa kakulangan ng gamot. Sa libing ni Junjun, walang luha na lumabas mula sa mga mata ni Cardo. Ang kanyang pighati ay napalitan ng isang malamig at nanunuot na galit. Naalala niya ang kanyang lolo sa Siquijor, isang taong kilala sa pagmamanipula ng mga puwersang hindi nakikita. At ang kakayanang yon ng kanyang lolo ay naituro sa kanya. Matapos ang libing, nagkulong si Cardo sa loob ng 3 araw. Sa gitna ng kanyang maliit na dampa, naglatag siya ng itim na tela. Doon, inilagay niya ang isang lumang litrato ni Alice na nakuha niya mula sa Facebook page ng munisipyo. Isang piraso ng buhok na nakuha niya sa upuan ng opisina nito at isang manika na gawa sa dayami at luwad. Ginamit ni Cardo ang kanyang galit bilang mitya. "Alice," bulong niya sa dilim, "ninanakawan mo ang mga mahihirap para yumaman. Pinatay mo ang anak ko dahil sa iilang pirasong barya. Ngayon,
Mararamdaman mo ang bawat hiningang ninakaw mo kay Junjun. Nagsimula ang lahat bilang isang simpleng pangangati sa lalamunan ni Alice. Inisip niya na baka dala lang yun ng polusyon. Ngunit makalipas ang 2 araw, ang pangangati ay naging pakiramdam na tila may mga tinik na nakabaon sa kanyang lalamunan. Isang hapon, habang binibilang ni Alice ang perang kinita niya mula sa mga nakaw na gamot, bigla siyang nasamid. Ubo siya ng ubo hanggang sa may lumabas sa kanyang bibig. Hindi plema, kundi buhok at maliliit na uod. Napatalon si Alice sa takot. Tumakbo siya sa salamin. Ang kanyang kutis na dati ay makinis dahil sa mamahaling cream ay nagsimulang mangitim at magkaroon ng mga butlig na tila napupuno ng nanunuot na nana. Sa loob ng 1 linggo, hindi na makapasok si Alice sa munisipyo. Ang kanyang tiyan ay lumaki ng husto, tila nagdadalang tao, ngunit ito ay matigas na parang bato. Sa tuwing susubukan niyang uminom ng tubig, nakakaramdam siya ng matinding hapdi na tila umiinom siya ng asido. Dinala siya sa pinakamahal na ospital, ngunit ang mga doktor ay naguguluhan. Ayon sa doktor, lahat ng test niya ay normal. Wala silang makitang infeksyon o kahit tumor. Pero ayon sa x-ray, may mga bagay sa loob ng kanyang bituka na hindi maipaliwanag. Mukhang mga insekto at bubog daw. Habang nakahiga sa kama, unti-unting nawawala ang ganda ni Alice. Ang kanyang buhok ay nalalagas ng kumpul-kumpul at sa bawat pagpikit ng kanyang mga mata, nakikita niya ang mukha ni Junjun. Maputla, malamig, at nakatingin sa kanya ng diretsyo. Isang gabi, sa gitna ng matinding sakit, nakarinig si Alice ng mga yabag sa labas ng kanyang kwarto sa ospital. Bumukas ang pinto at pumasok si Cardo. Hindi siya mukhang galit. Mukha siyang pagod, ngunit ang kanyang mga mata ay tila naglalaboy sa ibang mundo. Tulungan mo ko. Pagmamakaawa ni Alice. Ibibigay ko lahat ng pera ko. Lahat ng gamot sa tindahan ko. Patawarin mo ko. Lumapit si Cardo. Tinignan ang naninigas na sugat sa leeg ni Alice. Ang gamot na kailangan mo, Alice, ay hindi mabibili ng pera. Ibinigay ko sa iyo ang lahat ng pagkakataon noong nasa munisipyo ka. Pero mas pinili mo ang mamatay ang anak ko kaysa mawalan ng ilang pirasong benta. Kumuha si Cardo ng isang maliit na botelya na may lamang itim na likido at ibinuhos yun sa paanan ni Alice. Ang bawat gamot na ninakaw mo ay magiging lason sa iyong dugo. Ang bawat pangungutya mo sa mahihirap ay magiging uod na kakain sa iyong dila. Nagsimulang sumigaw si Alice, ngunit walang tunog na lumalabas. Ang kanyang dila ay nagsimulang mamaga at mabulok sa loob ng kanyang bibig. Namatay si Alice noong madaling araw na yon. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa takot at bigat ng sarili niyang mga kasalanan na naging pisikal na anyo sa pamamagitan ng barang. Natagpuan si Alice na tuyot ang katawan, tila ilang buwan ng patay kahit ilang oras pa lang ang nakakalipas. Ang kanyang tindahan ay nasunog sa hindi maipaliwanag na dahilan noong gabi ring yun, kasama ang lahat ng mga gamot na kanyang ninakaw. Si Cardo naman ay hindi na muling nakita sa bayan ng San Jose. Sinasabing bumalik siya sa kabundukan, bitbit ang alaala ng kanyang anak. Payapa sa kaalamang ang katarungan na hindi maibigay ng batas ay nakuha niya sa pamamagitan ng mas malalim na puwersa. Mula noon, ang mga empleyado sa munisipyo ay naging maingat. Tuwing may lalapit na nanghihingi ng tulong, naaalala nila ang sinapit ni Alice, ang babaeng naging biktima ng sariling kasakiman at ng galit ng isang amang mahirap takasan.
Kayo, may mga karanasan ba kayo na nasungitan kayo ng mga nagtatrabaho sa munisipyo? Paano nyo sila pinakitunguhan at pinagpasensyahan? I-comment nyo naman at nang mabasa ko.